Magandang umaga at magandang gabi. Pag-uusapan natin ngayon yung mga gamit ko pang camping para makakuha kayo ng inspirasyon kung nais yung lakbay ng ating paraisong Pilipinas. Unahin natin yung silong. Tarpaulin to. Ang sukat nito 3x4 meters. Top Bladder yung brand. Ito yung pinakamurang tarpaulin na nakita ko, na tibay, maganda yung quality. Ito naman yung military duyan. Ayan. Bukas ko. Meron ako carabiner dalawa. Ito yung suspension. Nylon webbing to. Nagawa ko ng video kung saan papakita ko paano mag-setup ng tarpaulin at hammock. Abangan nyo na lang. Marerekomenda ko sa inyo kapag beach yung pupuntahan nyo o bundok na mataas, gumamit na lang kayo ng tent kasi hindi nyo alam kung meron bang puno o wala. Bakit tarpaulin at hammock yung gamit ko? Simple lang, mas magaan siya kaysa sa tent at ang laki ng silong ko. Pansin ko kasi pag tent yung gamit ko, napakainit sa loob, lalo na pag maaraw. Hindi tulad nito, pwede mong taasan to kung gaano mo kataas gusto. Tapos ayun, hindi ka maapektuhan masyado ng init ng araw. Kape muna tayo. Ito naman tayo sa tools. Kung gubat ang pupuntahan nyo, kakailanganin nyo ng itak, bolo, para pamputol kung gusto nyo dumaan. Ganyan, putol dito. Isang matibay na kutsilyo. Mas maganda, mas makapal. Full tang ang tawag dito. Ang ibig sabihin ng full tang, yung bakal, buo siya. Full tang. Maski itong itak, full tang rin. Mas matibay yan, matagal, tatagal sa inyo yan. Hindi yan bigla na lang matatanggal yung hawakan. Sunod yung folding saw natin. Ito pa lang dyan. Ito naman yung axe. Hindi ko alam yung Tagalog nito. Baka alam nyo. Ito pag gusto mo maghati ng medyo malalaki ng kahoy. Ayan. Ito naman, folding knife. Ito yung pinakahuli. Itong hunting knife ang tawag dito. Bali lahat to dala ko. Ito, nandito sa may bandang balikat ko sa bag. Nakakabit siya sa strap ng bag. Ito naman, nasa bulsa ko. Kaya sa kanang bahagi ng bewang ko. Tapos ito naman nasa bag. Ito naman itak, nasa kaliwang bahagi. Lulusot ko lang dito yung belt. Okay na. Tapos itong dalawa nasa bag. Okay. Dito naman tayo sa cook set. Saan tayo magluluto ng pagkain. Ito yung frying pan natin. Yung handles niya nilalabas ng ganyan, kaya gusto ko yung ganito. Aluminum lang to. Ito naman yung pot. Dito tayo magsasaing ng bigas. Sa loob nito, lighter, spork, fire starter. Tawag dito. Basta, yun. Tapos, isang scrub para pag lilinisin na natin yung pituan natin. Isa pang tip sa inyo guys, ang pag-invest is ng Zippo Lighter. Tatagal to habang buhay sa inyo. At ang pinaka-importante, refillable siya. Ganito lang mag-refill. Hilahin nyo lang to. Angat nyo to. Lagyan nyo ng lighter fluid. Di hamak na mas maganda to kasi sa disposable lighters. Kasi syempre, plastic yun.
Pag ubos, tatapon mo na. Ito, refill ka lang ng refill. Buksan mo. Meron ka ng apoy. Para mawala yung apoy, kailangan mo isara. Mas maganda, mayroon kayong 3 lighter. Isa sa bulsa nyo, 2 sa bag nyo. Hindi nyo kasi alam, baka mawalan yung isa, hindi kayo makagawa ng apoy. Itong fire starter naman, magkukumpuni lang kayo ng wood shavings. Strike nyo lang siya. Meron na kayong sparks. Ito naman yung aking baso. Dito ko iinom ng kape. Yan. Okay lang siya. May laman tong bigas, ay kanin. Tapos ito meron ding ulam. Kaya hindi ako makapagpakulo ng tubig pa. Kaya ginagawa ko, buhos ko dyan yung kape, tubig. Lalagay ko dun sa apoy. So yun, tatakpan ko. Kaya ko malagyan ng abo-abo. Tapos ayun na. Medyo ingat lang kayo sa ganito kasi konting patong nyo lang, bagsak na siya. Kaya kailangan higpitan nyo mataas para iwas disgrasya. Ito naman yung bowls. Ito ko kakain. Ang kasama nitong cook set na to, 3 to actually. Kunin ko isa. Alright, yung isa. Nagamit ko to ngayon. 3 siya. Ito yung mga kasama niyan. Ito. Ayan. Meron pa yung ladle. Kaso naitabi ko na dun eh. Paano yung apoy? Kung gusto mo maging komportable at ayaw mong sumakit ang ulo mo sa paggawa ng apoy, meron na bibiling butane tank. Tapos meron siyang burner, napakaliit lang. Pero ako, mas pipiliin kong matuto at mamaster ang paggawa ng apoy. Unang-una, makakaluto ka ng pagkain mo. Pangalawa, hindi ka gaanong lalamigin. Pangatlo, yung mga hayop na gusto tayong kainin, tulad ng mga ahas, hindi sila makakalapit kapag meron kang apoy sa camp mo. Kaya magandang skill paggawa ng apoy. Usapang tubig naman. Ang tawag dito hydration bag. Sa loob niya, meron siyang water bladder. Ayan. Ilalabas ko ito mamaya at ilalagay natin sa bag. Pwede nyo kasing bilhin yung water bladder lang o may bag. Ako pinili kong bilhin yung may bag kasi kapag nagbabike ako at ayokong may dalang marami, ito lang dala ko. Ilalagay ko lang yung cellphone ko dyan sa likod. Kita nyo, mahaba yung straw nya. Yan. Kakagatin nyo lang yan. Sisip-sip, meron na kayong tubig. Kung matagal ang balak nyo magstay sa camp, maganda meron kayong water reservoir. Yan. 10 liter capacity nito. 2.6 gallons. Kagandahan lang dito, ayan, tutupi siya ng napakaliit. Ginamit ko to noon yung tubig ulan, sinambot ng tarpaulin papunta rito. Ayan, hindi kami na problema sa tubig. Safe naman ang tubig ulan, basta papakuluan nyo lang. Papakuluan nyo siya ng 25 minutes para mawala lahat ng pathogens na masama sa atin. Ito naman yung first aid kit. Bukas natin. Meron tayong betadine, agua cleansing solution, bandage, alcohol, napaubos na, kailangan refillan. Meron tayo dito salamin, tweezers, gunting, pins, meron tayong malaking needle and thread na maliit para pang repair sa damit, nail clippers, pang ahit, pencil. Ito naman yung band-aid. Kulang pa nga ito eh. Kulang pa to ng cotton balls. Tapos ibang mga gamot tulad ng Pegesic at Advil, Mefenamic.
Tapos ito yung toothbrush ko, tsaka toothpaste, tapos yung ibang tali, tsaka na rin nilagay. Tapos ito, bandana. Maraming gamit ng bandana. Pwede mo ilagay sa ulo mo, pamunas ng pawis, pamunas ng paa, kapag matutulog ka na sa hammock or tent mo. At ang pinaka-importante para sa akin dito yung pag-filter niya ng tubig. Ito, nylon thread, yung ginagamit para sa sapatos, tibay na matibay. Kaya nandito na rin yung hygiene kit, kasi masyadong malaki itong first aid kit na nabili ko. Carrot oil to. Meron kaming video paano gumawa ng carrot oil. Pwede nyo magamit yun sa balat nyo tsaka sa buhok. Pwede nyo rin pang luto to. Milky deodorant. Boost na ako dyan. Okay na. Kaya ako pinili to kasi manipis lang siya. Ayan, kasyang kasya siya. Tapos isang 10 liter na dry bag. Waterproof to. Lahat na importanteng gamit, cellphones, gadgets, first aid kit, diyan ko lahat nilalagay, maski damit. GoPro batteries, 2, ibang mounts, cables, USB, power bank, flashlight, charger. Diyan, magkatabi sila. Kasi lahat ng ayoko mabasa na gamit, lalagay ko lang dyan. Rolyo ko, lock. Raincoat. Kapag umuulan, walang problema. Pinili ko yung ganitong klase ng raincoat, yung rectangle, kasi pwede mo siya gawing silungan ulit. Kung makikita nyo rito, yung mga tali, pinabutas ko to sa isang upholstery shop para malagyan ko ng tali at masabit ko. Maraming purpose to. Unang-una, syempre para maprotekta ka sa ulan. Pangalawa, pwede mo dyan ilagay yung gamit mo kahit dyan ka matulog mismo para hindi basa yung likod mo. Pangatlo, silong. Lagay ka lang ng tali dito, lahat ng dulo, sabit mo, okay na. Ayusin mo lang yun, ipalupot mo lang para hindi siya talaga tagusan ng tubig. Ito naman, binoculars. Kung gusto makita ng mga tao, bagay na o hayop na malalayo, ayan, kung gusto niyo mag-hunting, kaya kahit mag-sightseeing lang, okay siya. Flare para sa emergencies, 20 pesos ko to nabili sa Tianggian. Pagka ganun mo, mag-i-emit yan ng napakaliwanag na pulang ilaw. Kaya kung mawala ka man, may chance na makita ka at ma-rescue ka. Marerecommend ako 3 o 4 na ganito sa loob ng bag nyo. Hindi nyo kasi alam ano ang mangyari sa inyo. Mas maganda may backup. Goggles. Pag nagsuswimming kayo, para makita nyo yung ilalim nang hindi sumasakit ang mata nyo. Lalo na kung seawater, maalat. Yan, goggles lang nandyan. Okay to. Journal. So magsulat ng kung ano-ano. May bago akong natutunan sa iyong camping. Gusto mo lang mag-reflect, pwede mag-journal. Meron akong video paano mag-journal dito. Tapos syempre, yung bag para malagay natin lahat ng gamit na yan. Kahit anong bag guys, ang pinaka-importante lang titignan nyo, meron siyang hip belt. Ilagay mo sa bewang mo, higpitan mo, para lahat ng load, lahat ng bigat sa bewang nyo na, wala na sa balikat nyo. So okay ko lang to nabili. Mura lang, halos 300 pesos yata nag-sale. Kaya lagi nyo tatandaan, pag maghanap kayo ng bag, hanapin nyo to, hip belt. Ngayon, pasok na natin lahat ng gamit. Duwagan muna natin lahat ng straps. Unahin natin yung water reservoir. Ito yung mapupunta. Tapong ano, 3 liters ang capacity nito.
Yan, sana makita nyo. Yan. Ngayon, ipack na natin yung ating camping/hiking bag. Ngayon natin tong water bladder, hammock. Yan, dyan. Sunod yung 10 liter water reservoir. Tapos yung tarpaulin natin. Taas. Para po space. Sun protection para sa iyong mata. Goggles. Yung lutuan natin. Diyan din. Dry bag natin. Gusto nyo makita yung review nito? Ito yung link. Okay. Journal. Saka natin ilagay yung dry bag. Kapag magpapak kayo ng gamit guys, mga damit nyo, mga malalambot na bagay, ito nyo ilalagay sa bandang baba para yung likod nyo, ibabang likod nyo, hindi masyado mabigatan at masaktan. Yung mga mas mabibigat, dito banda sa taas. Tapos ipitan nyo lang lahat ng strap kung merong straps yung bag nyo para yung mga gamit hindi tumatalbog-talbog. Mga tools natin, yung hunting knife, tatali ko lang dyan. Meron naman tong lock para kapag kailangan at sa paglalakbay tayo, mas magandang protektado tayo sa hayop at lalo na sa tao. Kung gusto nyo lang maging komportable ng konti yung buhay nyo, mas maganda ng handa kayo sa anumang sitwasyon para ma-enjoy nyo ang inyong camp, ang inyong adventure. Maraming salamat sa panonood at kita-kita ulit tayo. Bye!